Hi guys, it's Christina and this is our family budget. So today, gusto kong ibahagi sa inyo ang nakikita kong mga advantages at ito yung 4 advantages kung meron kang ipon. At gusto kong ibahagi sa inyo yun ngayon. So, simulan na natin. So, unang-una guys, ito yung kampante ka or you feel secure. Parang, kasi before, parati kong inaalala, for example, kung may mga konting maliliit emergencies like yung kapag papa-check up, even 150 pesos, nahihirapan akong hanapin kung saan ko hahagilapin yung 150 pesos sa pang-check up, pambili ng gamot. Nangungutang pa talaga ako. So, yun yung ikinababahala ko talaga before nung wala pa kaming ipon. Unlike now, we have an emergency fund na meron kami pwedeng pagkunan just in case kung merong mga emergencies na darating. So, ngayon mas kampante ako at mas secure kung meron mangyaring mga ganung mga bagay. So, ay, isa din yun sa mga tinatamasa talaga namin ngayon na yun, secure na talaga kami. And so, number 2, ito yung walang stress. Kasama na rin din, itong stress, kasama na rin din yun dun sa secure. But stress kasi parang hindi yung stress sa financially but also stress na rin yung stress para sa yung iba talaga na stress sa pagkain, sa parang stress sa buhay. Kasi before ganun din kami, nahihirapan talaga ako, parang halos umiiyak na ako before, especially when it comes to food, kasi nahihirapan talaga ako na mag-budget sa food, kasi before hindi naman kami nag-budget, hirap na hirap akong i-budget, ipagkasya lahat yung naka-budget na pera dun sa ang aming food. So, nahihirapan ako na so parang stress ako sa buhay, parang naiiyak ako palagi, pag may konting problema, parang ganon, kasi hindi ko nakita yung problema talaga kung bakit nagkakaganon, na kahit parang ano ko na to before sa isang vlog ko na tackle ko na to yung kahit ganong paghihirap ng pagtatrabaho, kasi before may trabaho naman yung asawa ko, pero meron akong mga extra na income, pero parang hirap na hirap pa rin kami. So meron akong video about it. Siguro yung parang yung title na is kayod ng kayod pa rin. Ano bang title nyo? Sana nakalimutan ko. Basta may ganun akong vlog. Siguro ano ko lang sa end screen pagkatapos ng video na to. Yung video na yun. Yun, nahihirapan. Marami kasi mga tao, mga Filipino ngayon na nahihirapan na, ano ba yun? Kahit ganong hirap talaga nilang magtrabaho, pero stress na stress pa rin. Parating kinukulang yung sahod nila. So, marami akong kakilalang ganon. At saka alam ko yan kasi hindi lang naman familiar sa akin yung mga ganyang bagay. Talagang namuhay kami ng ganyan before. So, talagang alam na alam ko yan. At yung pangatlong bagay na nagiging advantage din is, ito talaga, before hindi talaga namin ito nagagawa. Ito yung mag-withdraw ka lang anytime. Parang, before hindi naman talaga kami nag-withdraw, hindi namin na-experience yung gano'n na mag-withdraw ka lang, parang gano'n. Parang, for example, yun nga, pag may mga emergencies, kukuha lang kami ng pera doon kung may emergencies lang talaga. Pero meron naman kami mga tinatabi na pera, for example, yung mga konting-konti lang talaga, yung bibili ka lang ng Rexidol or Biogesic, yung mga ganong bagay na mga gamot. Siyempre, hindi na kailangan mag-withdraw. Pero yung times talaga na, siyempre yung anak ko, meron akong maliit na anak, usually talaga yung nagtatae, inuubo. So, minsan nagpapa-check up. So, mga ganung bagay, nag-withdraw talaga kami, mga 500 pesos lang, parang ganon. Pero anytime, pwede kami makapagkuha ng pera. So, unlike before, hindi talaga, wala. Ang nagiging ending kasi pag wala kang ipon guys is,
syempre nangungutang ka talaga. At dahil nangungutang ka lang, kailangan instead na yung budget mo doon sa inyong sahod is ang tawag dito, eksakto lang sa inyong pagkain. So, kailangan mo namang mangutang na naman kasi para ipambayad mo naman dun sa inuutang mo kasi kinukulang na yung pagkain nyo, di ba? So, parang ganun yung nagiging cycle ng buhay ng mga bawat Pilipino ngayon. So, sana ay etong vlog na to is makatulong sa inyo na mas ma-inspire para ma-experience niyo yung mga na-experience namin ngayon ng mga wala ng stress na life, parang hindi naman tayo mayaman, hindi rin tayo naghihirap, pero nandun tayo sa level na nagiging kontento na tayo sa kung ano tayo meron ngayon, diba? So, yun. So, ang pang-apat naman is, ito yung, hanggang ngayon, ginagawa na talaga namin is, hindi na kami I don't wait until payday. Hindi na kami naghihintay na sa dumating yung payday ng asawa ko. So, ang payday ng asawa ko, payday ng asawa ko is 10 and 25. So, yun yung payday niya. Payday niya, yung sahod niya. Yun. Pero, there are times na kasi usually for example, pag Sunday or holiday na ano yung sahod ng, for example, sa 10 is na ano siya na holiday, so syempre walang sahod doon. So sa ano pa sa next day or pag Sunday naman ang next day, magiging Monday na. So, yun. Nahihirapan ako pag ganun. So, ngayon, hindi na kami naghihintay ng payday niya kasi kumukuha lang kami ng pera doon sa bank, kung magkano yung budget ko for the week or for next 2 weeks, magwi-withdraw lang ako doon, kukuha lang ako ng pera. Hindi na namin inaantay yung sahod niya. So, yung sahod niya, diretso, kukunan lang namin yung sa allowance sa asawa ko or ano yung mga ano, tapos inilalagay na namin sa bangko. So, ganun yung nagiging proseso ng aming pamumuhay ngayon at yung nagiging style namin sa aming pera sa pagbabudget. So, ganun namin siya ginagawa. At very effective naman siya. At saka yun talaga the best na ginawa talaga namin. Ito yung pinaka the best na ginawa talaga namin sa life namin na yung wala na talagang stress. Kung alam nyo lang kung ano mga pinagdaanan namin before guys, before this, mga bagay na talagang iniyakan ko kung bakit ganito, parang sinisisi ko ng sarili ko kung bakit nagkakaganito. So, hanggang sa umabot na sa time na yung asawa ko, wala na siyang tiwala sa akin, i-handle yung money. So, mga ganong bagay na umaabot na kami sa punto ng ganon. So, now, I'm very thankful na finally is naayos na namin yung buhay. Hindi namin kinukonsidera yung buhay namin ngayon na parang mahirap kami. No, we're not. We're just broke. Sira lang talaga yung buhay namin. Hindi kami mahirap, pero sira lang talaga namin nasira yung buhay namin dahil sa pag-uutang, hindi pagbabudget, hindi tamang paghawak ng pera. So, yun yung nagiging problema namin noon. At saka, napapasalamat talaga ako na dahil doon, hindi ko alam na ang tanging paraan lang naman para talaga doon, kahit ganong kayod mo, hindi ka talaga sumasaksid sa iyong mga ginagawa. Ang naging problema pala is yung mga utang natin, yung hindi tayo nagbabudget, yung sahod natin na 10,000, lumalagpas tayo ng 12,000 yung ating ginagastos buwan-buwan, instead na yung money natin is 10,000 lang. So, parang nagiging ganun yung cycle. So, kaya gusto kong ibahagi sa inyo guys yung mga ganitong mga bagay kasi hindi lang naman kayo yung nakaka-experience. Kami din before, ganyan din yung nagiging experience namin. At gusto kong ibahagi sa inyo ngayon yung mga tinatamasa namin advantages kung alam mo yung kung meron kang ipon, kampati ka sa buhay. So, yun guys, sana ay may nakuha kayo doon sa mga sinabi ko at nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nag-subscribe, sa mga
mga magagandang comment, pang feedback. Nagpapasalamat talaga ako guys. Sobrang thank you. At sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking vlog. At marami pa akong ibabahagi sa inyo talaga. Sana ay nagustuhan niyo ang aking mga sinabi. So, yun. I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe, and leave comment down below. And see you in the next video. Bye-bye!